Samantala, isa ang patay habang isa ang sugatan matapos na bumangga sa puno ang sinasakyang van sa Marcos, Ilocos Norte. Sundan sa report ni Claire Lacanilaw. Patay ang 50 anyos na babae matapos bumangga sa puno ang sinasakyang van sa Barangay Valdez Marcos, Ilocos Norte. Sugatan naman ang 54 anyos na kanyang mister na nagmaneho ng van. Sa investigasyon, nakaidlip ang driver kaya nawala ng kontrol sa manibela. Nasawi ang isang construction worker matapos bumangga sa puno ang minamanayong motorsiklo sa Barangay Suyo, Dingras, Ilocos Norte. Nakilala ang biktima na si Edwin Acosta, 27 anyos. Pauwi na ang biktima galing sa trabaho na mangyari ang aksidente. Nawala ng kontrol sa manibela ang rider habang nasa pakurbang bahagi ng kalsada. Matulin daw ang patakbo ng biktima ayon sa PNP. Tumagilid ang isang truck na may lamang mga manok sa bahagi ng Barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan. Nawalan daw ng kontrol ang driver dahil sa pag-overtake ng isang kotse. Wala namang nasugatan sa insidente. Sumalpok ang van sa isang bahay sa bahagi ng Barangay Lublob, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Ayon sa otoridad, nawalan ng kontrol sa manibela ang driver sa pakurbang bahagi ng kalsada. Nagtamo ng minor injuries ang driver at may-ari ng bahay. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.